Okay. Rio, dikirin mo Rio. Kaya muna pag, kaya mo ito pagamiton. Magalit sila. Kaya nagkiti. Nakatatalino. Milo kami, hindi Milo. Milo, mas binasin pa na yun. Sin mo kami. Milo. Stop lang. Milo mo, beso. Milo mo, picture ko ano. Milo mo, picture ko ano. Milo, kung na editing guys. Milo, Milo. Hi. Dahil pa, kasi Mary, parang na, ano, Mary ko lead. Isa mo yung kaya, ulit yan. Itawa ka namin yan, ulit David. Yan. Iwan. Nadakot na ka ng giray. Ano ito? Bullshit ka. Ano na din? Ito play you. Pupunti lang ko natin yung bukulit. Ayun, kaya ako kasi nagkakawa dito. Pero 0.5 tayo, guys. Play ko ba? Kaya 5 kita. May baka lang mga edit. Ulit dito ng blue. 0.5, no! No! 0.5! Uy, ikaw at ano? What's up, live vlog? May kawatan ko po yan yun, no? Uy! Uy! Yung uling clean. Ay, clean ako ngayon. Yan, kalaban ko. Si Men? Si Utong clean. Oh, yun na si Jin! Ako, binarap. Clean. Ako suling, ano, Jane? Uling Jane? Ipunipit ng pamumuka. Eh, ko. Ay, ito lang. Nauto, ay nautahan. Ilaw. Parang kami sabi. Ganyan o. Ganito sa mabuhay. Ako pa naman, palagay ko kami na nakulong. Sinida ka nga yun. Ayaw na di ba pa, Jay? Ayaw na, yun naman hindi ka nag-is. Ayun na kaya? Ayaw na! No, no.
Daw kasi si Jay. Aray ko! Aje. Mapapansin ka na ba? Anjay, si Sai. Uy! Ano ba gagawa, Mitch? Yan ang nagdating sa'yo ko. Ay, putz ka pa pala, Jay. Uling mikro! Nagkikita ka! Huli ka naman si Lino! Utik na pilit na hindi. Kasi ano, hindi ko ako. Ay, awan na nalagay ka na. Hindi mo na ako. Uy, pala, nasa ano? Ano yan? Si Jel. Anong dalaga? Utang nga, yun na yun. Mali, kung inayon ka. Mami! Utang nakatakas. Okay, yun lang. Nani? Ala pa rin, ay! Eh, si Rega? Eh, si Rega? Wala na ako. Yan, sige, nakalit na. Ah! Papansin mo? Ay, katupay. Kapag ako, nandiyan pa pala kapag ako. No! Kayo. Yes, mura gusto ka pitik ko. Kung pinagpapanil sa body si Sam. Buti ka may kitir! Itagdakan ka nga. May kapos dito, okay? Itagdakan nga ito, wala ako. Mali, tututupin ka. Patakas! Buti! Ay, butas ako, sobrang ito. Yung na play. Uling panda ko! Ay! Uling ka po kalaban nila. Pero pagtambag. Puto may sinit na no! Uli na sikpan mo! Ay, Andre! Likod mo!
Tapos ako, open. Bumali na po yung pulo. Here. Relax, birthday. Ay! Natulipan! Okay. Ibig. Kaya mo lang ako to. Bawal. Ano ko ba ako? Ay, mo makamo. Kasi ano ko sa kanya lang ako. Ano? Wala ako sa kanya. Ano? Oo.
Pusin ka na. Kapil man. Uli na. Sige yun. Bye.
na naman. Ano na ako naman?
natin. Parang hindi sila. Hindi mo kapatid. Sorry kung malit-malit. Sorry kung tayo malit-malit. Sorry mo. Basic. Mo. Gatas ka mo. Basic daw nga. So, mga ano, parang kasi naman yun. Hindi mo na magawa. Puro ano, sige. Wala di ba nato? Parang kung kung mga dalupin, Ano? Abo? Open na, chef. Ano sabi niya? Baka gusto na kayo yan. Oh! nakakawat. Uy! Uy! Wow! Chloe! Chloe! Ah, yan. Ako! Ako! Ah, ako! Saan ako rin naman? Banalo. Ay! Banalo ka? Oh! Yan. Is. Magdamag lang.
Hindi kaya, nakapan mo kaya. Kaya ako, siyempre,
Ay, si Tote. Yan.
Maria sabi. Yun lang na ano. Sasabi lang ako. Okay. Okay.
Biniyaga na lipat ulit. Biniyaga na lipat ulit. Tapos, Sonya na Sonya. Yun. Okay, tira ka. But, so, why? Louie. Wait, no. Why? Na, hindi ko yung palan. Ha? Ano to? Ako yun. Nawalan ko. Pero mo gusto na ito. Pintas out. Nakauna sa mga ito. Isa talaga. Hindi ko na ayun. Tapos pagkatapos,
Hey! Sinusun ni Jel! Ano nga? Ako naman. Madali pala. Ayos ka naman. Maganda ako madali. Hindi, kumulang ka pala ako. Iyo? Iyo na, ilos ka. Ubo na yung magsalasal. Map, ano yun ang mapatch dyan? Hindi man na inspire. Yun nakakaros, pero di man napapatch. Yun nabingay kasi ba ito? Lalo yun try mag-patch. Yung nakakaros ng girara. Ano mo? Ano mo nga ito may ganda yung tikwi? Nesta. Kung dumawlay,
Wala si Delphi. Ah, nakuling pa siya. Wala din bro. Ikeng yan. Belum tadi buktinya. Padaw ka nga yung man yan alot lamang. Well, Samuel, out na. Tapos kita ba na kami nila?
Nasa to. Open. Ha? Hindi mo na ako pa. Ano pa? Ha? Marila. Mabal? Sige na. Open. Nasa Bye. Ano pa? Yan pa tarik. Maglista ka. Hindi ko nila na pala. Laban mo lang ako. Hindi ko, hindi ko matuloy. Ayun. Ayan. Diba ako? Nasa LinkedIn. Sabi niya, okay? Yung, yung, Ano? Single na kuya. Ayun lang. Ano pa? Ano? Yan pa tarik. Yan. Dokuman GOHN. Ay. Ano? Next. Hindi daw. Sila. Yan ako ano? Kaya, kaya ako po. Ano, next week?
lang. Hindi mo nagagawa mo. Iwan ko yung... Ah? Ito? Ito. Dragon Fruit na ito naman. Hindi lang ako Dragon Fruit. Ito rin. Ano ba kaya mo? Ulit mo. Ha? Ikaw. Kahit lamang. Ay, pangalan mo. Ano? Yun. Aram mo kung ano yung flies? Ha? Flies. Dahil. Yellow. Guys, yan, naman sa akin sa lao ko. Pero tayo ko ako sa talaga na. Baklo dyan. Ay, yan. Ganito, kayo. Sip. Wala. Ay, sip. Pero, Lamang. Ako na matapos. Bakit yan? Bakit ba? oo. Ganito sa mo. Ano sarap ha?
Papa. Bubo, Jay. Bubo lang. Yan. Yan. May bansa. Iba na. Ano? Match. Dapat yung sila mo. Hindi na. Naman. Magalit na ako mo. Kaya yun wala. Ala, buhay ka nga yun. Anong ka pa? Ngayon pa kalaban mo din ninyo. Tinumingin ko lang pala. Bubo, di mo malao. Si Red pala nagtitira pa ba sa babae? Puta. Maura mo magarabat ang mayo. Ang ina. Sa babae nakalao. Nalako na. Daog. Wow. Blue 57, matak. 57 ka na to. Batak ni. Ikaw. Saya malang gerak. Kuya, dapat mga ayun, mga ano ba, meron ba yan. Dewa itu tiga puluh ada yang naik din. Gana din.
Malagay. Ano yun eh? Ay, nagano pala yung... Iba ko pa na-update. Ha? Iba ko pa na-update natin. Hindi mo. Ang titig. Calculator. Uy, Ito nga yung nahirap ko. calculator check. Nice boy, nice. Ito sira? Yun. Oo, di ba? Ay din ah. Wait. Hold on.
inyo lang. Ang kasawa. Wala! Ano binibay ko? Okay, number 1. Ngayon, din ng gana. Ang mag-isipin. Game ko kasi pinakalaban ko. Medyo wala. Tapos din pagkalaban ko nga. Wala punta ko pa na yung bag.
Ano mong hayop ka? Ba't sa'yo nagkaroon? Duwan ka nung palaw mga demonyo. Shit, wala pa. Eh, talo na po. Uy! Sakay na yung Punta ka nung mga reveal na kakalabang. Parang ano na ito doon. Parang hati ko ibig. Kuya do, sa mga gusto mo, set up pa, sa mga bigyan. Oh, diba, sige. Yeah, what's that? Ay, mali pala. Ito ako sa tuloy na po siya.
sila kumain. Anwar? Wala pa. Anwar? Ito, wala ka na yun. Ulo, yung pwede kita ko na. Ay, ano, electric. Electric. Small ba sila? Eh, puto, ganun bakit sa paligay? Dio. Puto nga, pati aloy mo. Di ba? Wala, nabuka na. Nag-click na sulok. Sabi yung katabi eh. Kuya, may gusto yung sa kuya. Sa Japan eh, di ba ba? Laro mo lang kayo nila. Eh, pugyo to na. Tatawag ng hayop. Nag-log si Babe. Okay. Aki, mag-inipin ito pa. Ano na naman siya? Wish. Yung batong hayop. Ipinpetoris na. Ano ba, be? Ay, kape. Kaya ka na. Ano ba nga, Rosar, nagtaka? Alejandro Buda. Huling anime? Oh. Sigme. Lahat. Dinangat. Simbilig, bro. Ano ba nga rat? Gusto ko rito. Rat, may matira ko na. Ang binagak ang bato. Ay, palo ko. Piramid. Titas. Titas. Grab. Ano ba, pre? Isip ko. Pili mo ito ni Tay. Ha? Ay, continuous. Gusto pero kile. Uy! Isip ko, tol. Ayun, diba? Sino kayo tao? So, baka naman ako labing. Sorry na. Thank you.
nakaurus ka na pala sa iyo. Uy. Wala na ako na. Bantay ka. Kaya ka natulog. Naglito, ka na Jipe, Jipe. Jipe. Jipe lang, maduro. Ano mo ako na maduro. Araw, taon na naman, malaki. Dala ko isang live sa Dubai. Ano ako? Hindi ba may video to na ay. May binay. Alangan, bowl mo nun eh, dapat kombinasyon. Ano pwede, yung kalog naman ako. Bang! Kuya, do. Yan pa oh. Sit. Ano? Ang layo. Jipe, ano? Ba't ako? Dahil ikaw, isa lang niya ako. Nag-uwi ako. Oy, no. No. Ayun na lakas ko. Hey! Hindi mo nagluwas. Hindi mo nagluwas. No. Eh! Ayop ka dyan, G. Bukod ka pa lang. Ano na, space yung lalo kasi may charm. O ano nga lang, turn na lang ko yun. Pag sa cellphone, Hindi sa cellphone. Mukha lang sa Facebook. Hindi ba? Hindi mo sa Buga na doon ako! Pinanong ko nga. Ha, kalagong ito. Puta nga ayop, J. Narabot sa TV, una titira. Sinali. Matray! Kala mo ba si Matray? Tawag mo si Matray. Wala o. Oo, yung mga pinigyan ko pala, taga sila po. Wala ba yung different? Kaya nalayo ko. Ano natin, siguro may nasigan. Ulo ko po yung iPad ko. Sabi mo, sa kawakan mo. Nalito pala ba? Diba? Aluin na lang mga nurang ni Dinarekli. Tika, perkat ko. Tika, doon ko. Dinarkat. Rekin lik na ni Den. Rekin lik ni. Baby! Iwan ko na! Parang nagpapalit. Biglang sinibigyan. Uy! Wala mo pala kapagin. Hindi ko ninitig. 80 ko. Pag may pula, di mo Sa Facebook, bowling. Boom! Law ko sa Magdaba ko na yun yung sinili. It's the best one from the simple point. Kuya, dali lang ang bonding nila.
Pwede man sa Ako na. yung ako ngayon kumasira. Ano din natin ay control. Kung pangingatap po, ang laban ng big. Pangayo pa yan nagdudo ng great na hayo. Binasyon ko po. Itong bishit na, hindi nalukot na dahil na. Okay. Iiwasan na. So, ano na, yup ka, tagaso naman. Pagkanda mo ba na ngayon? Umpo ka na sa payong ano. Ay ano. Ang kasal mo, pag nakupo mo sa kayo. Kita nga, wala ka mangyari. Yun ano, tira. Tikit mo ka din ito. Oh, yung pinatago ko. Tikit na lang ito. Tikit na. Ay, sa mga planet. Mga Oras lang tayo. Dalo! Malubot na nga, ano kasi ito, kaya yung katago. Itong crazy. Pangway ka. Kalo. At, Arga na yun, hindi yun. Ining-link ko. Yan, tapos. Hindi ko yan. Yung ano, Tawalin ako. Basta, lupit ko. Ewan, lupit. Lupit ko na ako. Ano, pinatutok ko mga ano. Natawag mo dito, Toy. Bumatira na naman na sulungay. Ay, mali yun. Pangina mo hayop ka. Siguro na sa video, nagre mo na binaw. Bigkisip ng paraban daw. Video. Ay, pangat. Repeat siya. Iba na lang. Pangina mo ano? Let's stop playing now. Mas kila ka sa ganun. ako naman na dumasin. Pero takuan, mas ibago pa rin. So, ano mga sila na dyan dyan ang sabay ore-ore. Dali, ako, tatawan na ba? Uy, parang kasi yung story sa dipe. Uy, Aray. parang tugod-tugod ka na eh. Kasi nagsusukoy ka. Wala, 109. Tiyo. Garang. No. Wala ko yung pagkain. Punta sa ulo ni Ulo. Wow! Itang tao, anak mo. Pag napalaw, tapos makagawa kasi napapalaw dito. Ano na, tapos yun. Wala ko ano. Pag napalaw dito. Alam ba naman? Makapalitan? Makapalitan? Ito yung support. Ikaw no. Hello? Ano? Hello, kita pe? Ako, normal na din. Parang support. Wala ka sila na din. Sabi nga na, Jeff, kung gara no, hanggang ano, libre mo. Magbubo, magkira, Jeff. Ano ka ba sa pe?
O yun din. Kasing, sincere rin yung PC. Zero. Zero. Hindi mo ano. 9. Yung atong nandang na top. Yak ka nga, yak. Mga di mo yung ano, Jeep, ang nalala ko, Jeep. Ay, ba yung nalaman sila? Oh, sabi. Natay silang kimpas ko. Ay, ma, ano si Ma, nagpas, hindi mo sa tingkaya na lang. Oh, yun ako nga yun. Balitan ko na sa radio. Oh, yun ako. Ako na magpalit yung pasit sa ano. Easy. Oh, love ko naman. Tuloy yan, Tol. Online yan. Online. Tuloy ko ako. Dahil online. Pero di mo. Bumilaw. Online. Ano yung account ko? Walang tagal yung profile. Yun na. Tapos walang pangalan. Putang dito. Ano yung pamangal? Lagi mo daw po. Pag-dito siya namin. May mapangilo. Nagalang suwayo po. Pero bataan. Luto na. Ito ko naman. Ano, let's go na na to? Ano Na, yo. Ano nga, ito mo na ng mga rin. Ilaw. Uy, Oh! Punta na kayo sa baby. Ay, chip pag-ikat doon. Hindi, parang walang ka na to. Meron ka pa nakalaw. Ay, sala. out to the place. Dito na talaga ako. Okay. Tuloy. Basta na sila ako, mami dito sa akin. Sakto, hindi mo lang daan. Ano na? Ubo! Babayan ka lang, ubo mo sa langay. Okay, yung po. Utang ay. Iluwag pa lang yun na. Marami, marami. Wala, kasi ako 99 na height niya, 66. Mga hayop. Nindong na ako patiraw na height ko mo, niyo good na. Game na. Para yung turn. Oh. Punta ako sa ano. Eh, ang tao niya sa ano ba ba? Yung na so ano oh, sa Star Wars. Ayun. Television. Yung pinatiro nga. Wow, wow. Di ba na to? Yung sinay. Ito
lang, sugat ako yung ganito. Shit. Ano ba ng bibi? Not good. Hindi pa na ito. Hindi, not good. Pag napalag bangwa tapos slime. Hindi pa man. Daw, mapalag pa niyo. Pero natulog. Tapos sila nang mapalo. Pag nasa ugali yung ano, pag napalag mo itong natawag, gala ka na. Cool. Ano ba? Sabi. Kuya nga niya, wati birabat siya natin. Hindi lao. You too. January pa. Hindi nga, ikinuod. Or na hindi. Oh yes! Nakatambok pa siya na aligtas pa ako. Aligtas pa ako. Ikaw ka na. Parang kisira nito. Pati. Why? Why yan? Boy, nga sir, ang mga dito ano, dalo to. Mas namin natin. Mo, di lima, kailangan niya dyan, sabi. Ano ba? Appreciate Ay, so ano? Maybe. Ito. Ano na? Nangayon pa. Tigrasa mo pa. Di gano'n, kulang ito. Paano man ito, makalimutan ba? Sindan mo din. Ako, nilagay ko, ano mo ba? Or, naipumusan na pala nito. Nalwagang ito pang shade beach. Dapat di pa na daw. Paro, tiyong nagaw na nimin yung ayo. Kata? Pero pa. Just play like a pro. Pero pala na kung ayaw. Daw. Diyan pwede dyan maalumot. Kaya ako, mailan lang yung post ko dun. Dudes. Uy, hello, yun si ano, si Abata. May peso na Kenji. Yan. Yun. Nano. Lipes pila dyan puli. Yes. Dito siya kung kuwan. Ano? 33. Ako. Ano? Agan na pero may dyan may nagala. Kanto, Kung siya nag-break siya, pumati ang makatapos. Ano lang mati. Ay, siya ba? Ang mga kalawin. Pinalaw ko, no? Kasi yun ako. Oo. Ito ang sugon.
Lulog yun. Wala naman lulog yun. Bang. Oh, bakit? Napaka-binas mo naman, bitch. Bato. Ay! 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 Ay ko! Sana mo bilo to? Nagkata ako na ay pinagtama. Marami din. Ulit. Go! How much the time of it? Wala ka kasi. You missed it, you did it. Did it. Wala, 150 yun. Di mo niya. 150 gagi siya. Hala. Jeep, Jeep, ang tako ako sugod. What? Bawal tayo. Wala ka na po doon. Love. Yes. Kung sino pa naman. Ibuda ka, Jeep, parang Jeep. Ay, hindi. Oh, nanayo. Look, what's the you? Ayos ka. Wala. Pinitang tulo.
Bilapin mo nga, pwede ka mga nakasalo yung panamahal. Buwak ka nga, gusto na. Buwak, ang alo yung panahon pa nga niya. Nabubuan na nga dito. Uy, dapat. Wish you want to Gusto mo mag-videotape? Pinistin mo. Yung patuwa yung. Yung pot. Dala. Ah. Baluhan lang. Kaya gusto ko lang. Kaya ito. Ay, Hindi ito. info ko lang. Sincere ko dito eh. Ha?
mabukol. Bugag pa ako. Holy shit! Hindi na rin. Ilis minag na ako. Okay. Sabi na ito pati. Ano mo? Mas masira dito sa muya. Paano kung sino ko pati mo? Muslim. Ang pati nga, Ano, ano, sumato? dapat ang pati. O, na magkapapati. Ay, ito para sira na ito ako. Bakit dapat po kayo? Kanaro nga niya, pinagpapabada, ay ano pati. Ang kalaot ko ay, hindi, ng pira. Gusto ko yung sumama. Gusto ko pa ako. Ma'am, Wala. Julio, dati, marami tayo na eh. Kasi ba yun? Masay. Hindi kita pinipagsasabi. Daw ko na ko, yay, daw ko na ako, daw ko na ako. Yan ang pira. Basta sa ninyo yung start. Gusto ko rin ako ng member. Sabi mag-ino mo. Hindi ano. Natutugoan. Daw ngayok ka, permi ko na kalaban na yung bayaran. Tira na. Balik ka na Oh, dahil. shit. Hindi ka naman dati di pa kawaton. Ay, Ang gano'n. Magkano na daw. Magkano na daw. ang ngayok, malas talaga ngayok ko. Huwag na naman kita. Malalaw pa siya, baby. Diba sabi yun? Inaan. Pinabira. Hanggang ilan ka? Balik na naman ha? Ha? Yeah, bawal
Wala, doon ko sa iyo ano. Diba mga kano? Kano yan? Kano mga utlan mo ba? Ano ba? Kita pa rin ako. Padang pa lang, tawag lang ba? Iparin lang yan, gana. Ah, talaga man na nilibigyan ng hindi makalaon. Uy, shit. Ito sa presyo. Ano din? Ano ang mga Utang mo lang ako sa mga gusto.
Labo na marami. Ito pa rin yung lahat. Malabang mo yung mga. Ano yung magkalab? Madami. Ako, John,
Ano pa din? Ano pa din? Bago yan. Bago. Pero ito pilitin tayo. Ang gusto ko at ang ngayon ko. Pero ito sa mga. Pero yung mga ito Oh, shit! ano, wala mo ito. Kami yan, magkabag ko ha. Oh, Mom! Oh, ba talaga piso na talaga? Okay, kasi ba Sige po, ano, Box! Ito, dito yung sa Hanggang ko sa tinaram niya ano ba yan? Hanggang sa ano gusto na panaginip. hindi pa talaga ganito. Lalo pa naman, parang ako ko sa lahat ko. Mga dito ba ang mga ano na sila, Hindi kita, doon Ano na ba? Kasi may masahe ko yan. Kasi yan, di ba yan? para sa mga Iyo, parang may nabaw, ano yan? all months to 201. Ay, pa na gano'n. Sabi na ako. Ito pa. Break. Ayun na yung sa break. Yan yung uwan mo. Doon sa iba. Sa taas. Hindi na rin. Doon ko nga. Aligang pati kayo mag-roast dyan. Ah, stay sa dito. Wala mo piyo. Eka, sorry, bawi sa sorry, sorry, sinasang Sabi niya. Ilipingay ka. Sabi mo A. Sa A. Yun din sabi sila. wait, sorry.
Ano na, din. Magbabalik na. Parehas. Magbabalik na. Maraming po Lahat kami na okay. Hello? Ginagamit pa ako. Ako kami, hindi mo pa mag-20. Ano pa Ito kami na. Hindi na pwede pa na pwede. Huwag ka na pagkakasal mo ka.
Prince, skill mo sa skill, di ba? Yan, yan, kabalan mo na. Wala ba tayo? Gusto mo yung bitak ko yun? Hindi ako susunod. Yung mga sayang, hindi ako. Ah, ay daw, Wala, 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 wala. ay di ko tama. Ay, di ko tama. Na, ano? Ay, ano ka kayo? Woo!
Wala yan. Mag-iwan ko din. Saka na po pala. Buhay talaga ako.
Di ba, kaluwi naman. Yun, diba? Dali ito.
naman nakapigil. Kasi yung malulog yung pinakamulo. Pwede yun ako kayo. Oo. Ako, yung kay ano, ay, parang Ano? Delikado po.
Okay. Okay. Dahil pa,
lang. Grabe mo.
mo nag-over? Romano, down. Romano? Ano? Ano? Ha? Ito, bigas yung pinaka-down. You know, nag-over. Romano. Ano pangalan mo? Yaman. Wala ito po, 65 gold, kabaw, between the line, Romano, Jota daw. Hindi naman. Paano nga, yun? Tingnan. Yung ano, ilang kalabi yan. Kalabi, Bukod eh. Tama.
Hindi ko mag-couch. Okay. Okay.
Ito ang bag ginamit ko sa Pilipinas. Yan. Hindi mo na yung mga libro sa akin. Amerika.
What? Ikaw mo na din.
Come on. Come on, you. Nuguri ko rin din ko rin. Kaya namang nakalaban mo. Mag-group yan, no? Let's be successful.
Sorry. Neng!